Ayan. Ayan. Thank you very much. At eto nga, tulong po tayo. Naalala pa ba ninyo yung iba't ibang project ni Tatang ko? At yung mga tindahan, yung mga tsendahan na walang patong, awan biyahero, awan trader, yung mga abot kaya sa Kadiwa Store. Ayan, naalala pa ng mga lola natin. At yung kinakain na tinapay sa elementary, yung malalaking tinapay na may kasamang gatas, ang nagkakanan, Nutriban, bumalik na ang Nutriban. At ngayon, marami na siyang flavor, iba-iba, at nag-iipon tayo ng magdagdagan para mapigyan na ang La Union, lalo na dito sa mga lugar ng Bantay, sa mga lugar ng Baybay, kung saan lumawak ang malnutrition. Nag-level up na tayo at may Nutribus na, kaya binubuhay natin yung dating project ni Tatang ko, yung Nutriban ng Kadiwa. Kaya sana manood kayo ng sine, kasi lahat ng kitain ng sine ay mapupunta sa Nutriban at para sa ating lahat. Yung unang sine, marami dito sa San Fernando, Timor tayo, made in Malacanang. Yung last 36 hours, Ijay Palacio. Nag-blockbuster siya, kaya ngayon, may second movie tayo. At naman, ang tanong, anong nangyari nung umalis ang Marcos family ng Malacanang? Ito yung kartong, Martyr or Murderer. Please manood kayo para sama-sama tayo alala ng mga nakalipas. Ayan ang mga kwento natin. Pero ngayon, Women's Month, kwento ng kababaihan. At andito lahat ng mga babae na narito, may mga solo parents, senior citizens pa, PWD net, at lahat ng grupo. Kaya ang sabi nga ng Tatang ko noon pa, kung minsan ang totoo, the best Ilocano, isang Ilocana. Kaya alam natin na totoo na mga kababaihan nito Kamyanan ay talagang the best. So tulong-tulong po tayo, sama-sama po tayo at tuloy-tuloy na ang tinulong 3,000 pesos kada. And isa pa, may sabay, baka malipata, andito pala si ASEC ng Department of Agriculture, ako Christine Evangelista, kasi may pinag-usapan na kami na meron tayong 5 million pesos para kay Ray at Nelly na ating mga mayor, 5 million pesos para sa Nagilian, para sa lahat ng mananalo na gagawa tayo kung ano kaya't na project, no truck, or buyback, or tulong, cold storage, at iba pa, kung anong processing. So yan, 5 million pesos, isulat na lang ninyo kung ano yung request. Ayan, tulong-tulong po tayo at sana marami tayong problema, marami tayong hinaharap, pero sama-sama, amin-amin, magkaakbay. Dahil ang sabi ng lola ko sa Sarat, sa Ilocos, mas malawak ang langit kesa sa lupa. Ano man ang problema, mayroong solusyon. Ay may solusyon. Kayo, ang solusyon dito'y Nagilian, Kententerong na probinsya, La Union.